Di ko akalain na sa dalawang sachet lang ng Milo ay makakagawa na tayo ng masarap na homemade chocolate spread na pwedeng ipalaman sa tinapay o di kaya ay papakin. Yung mga ingredients naman nito ay yung tipika lamang na nabibili sa sari-sari store kaya di ka na mahihirapan pang maghanap. Nako guys, sure na sure akong matutuwang inyong mga bagets once matikman nila ang niluto mong chocolate spread. Sa isang lutuan ay ilalagay lang natin dyan yung nabili nating dalawang sachet ng Milo. Pwede naman yung ibang brand ng chocolate powder dito guys. Di naman po ito limited lang sa Milo. Pwede din po dito yung branded or mumurahing cocoa powder lang. Then saka natin isunod dito ang isang kutsara lang ng harina. Itong harina ang magsisilbing pampalapot dito sa ating gagawing chocolate spread. Then isunod na natin dito ang 3-4 cup ng sigundang asukal. White or sigundang asukal ay pwedeng pwede po dito guys. Pagdating naman po sa tamis, kayo na lamang po ang bahalang mag-adjust depende sa tamis ng gusto ninyo. May iba po kasing ayaw ng masyadong matamis, di ba po? Kaya adjust-adjust na lang po kayo sa asukal. Yan lang guys. Yan lang ang kailangan nating dry ingredients dito. Pagkahalo-halo ng mga dry ingredients ay pwede nang ihalo dito ang mga wet ingredients. Dito po ay maglalagay lang tayo ng isang lata ng 390 ml na evaporated milk. Kung nagtitipid kayo guys, pwede naman po yung pinaghalong powdered milk at tubig na lamang. Mas makakamura kayo doon guys. Kanawin nyo na lang yung powdered milk sa tubig and voila! May alternative ka ng evaporated milk. Pagkalagay ng evaporated milk dito, ay susunod ko naman dyan ng 1 teaspoon lang ng vanilla extract. Optional lang naman po ang paglalagay ng vanilla extract guys. Pwede pong meron, pwede din namang wala. Dagdag extra flavor at extra aroma din kasi ang vanilla extract guys. Kaya maglalagay tayo nyan dito. Bali meron pa tayong isang ingredient na ilalagay sa ating chocolate spread guys. Sa kalagitnaan na lang po ng pagluluto natin yon ilalagay. Bali hahalu-haluin lang muna natin itong mixture hanggang sa matunaw yung dry ingredients na inilagay natin. And kapag natunaw na lahat, ay pwede na natin itong isalang. Bali, ang aim or goal lang naman natin dito sa ating pagluluto ay maging malapot na ang consistency ng ating mixture. Estimated cooking time po nito is 15 minutes. Huwag din po natin itong titigilan sa paghahalo para maging properly distributed ang mga ingredients habang ito ay unti-unting naluluto. Salamat at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong niluluto natin today, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, Wow! Homemade chocolate spread! Maraming salamat po! Yan na nga guys, after ng 10 minutes ay lumapot na ng bahagya itong niluluto natin. At this point po ay pwede na nating ilagay ang isang kutsara lang ng butter or margarine. Isa yan sa magpapadagdag sarap dito sa ating ginagawang chocolate spread. Lutuin pa natin ito ng 5 minutes hanggang sa ma-achieve na natin ang tamang consistency nito. After ng 15 minutes sa pagluluto ay lumapot na ng tuluyan ng ating mixture. Basta nagform na yan ng malalaking bubbles at medyo thick na din ang consistency, ay pwede na Hanguin. Mas lalapot pa po kasi yan once lumamig na. Transfer lang natin yan sa isang lagayan at palamigin ito ng 5 to 6 hours hanggang sa wala ng maramdamang init. And there you have it guys, pwede na natin papakin at pwede na natin ipalaman itong simple pero super chocolatey eh, na chocolate spread. Kaya itag mo na ang buong pamilya at barkada ninyo at subukan nyo na ding magluto nito.